Magandang umaga po sa ating lahat. Talaga pong napakabilis ng araw. Good morning, September! Kumusta po ang ating umaga? So bago po tayo magpatuloy, tayo po ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan, Ikaw ang Diyos magpakailanman. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan na nagawa at naisip. Linisan mo po ang aming puso. At salamat po sa mga biyaya at protection mo sa amin araw-araw. Ikaw po ang manguna sa aming devotion na to. Ang iyong Santo Espiritu ang siyang mangusap sa bawat isa sa amin. Ito po ay aming dinudulog sa makapangyarihang pangalan ni Hesus Kristo, aming Diyos. Amen. Mayroon po akong narinig ng mga kwento sa mga preachers. Isa to ay yung may magkaibigan na pilit, hindi naman pilit, niyayayan niya itong kaibigan niya. So, tawagin na lang natin si Friend 1 at saka si Friend 2. Si Friend 1, gusto niya pong introduce, maligtas ang kanyang kaibigan. So, hindi po siya nagsasawang niyayaya until dumating ang araw na sinabi ng Friend 1 na to na manalangin sila. At sabi niya sa Friend 2 niya na you pray to your God and I will pray to my God. Kung sino man ang na-answeran ang kanyang panalangin, siya ang may totoong Diyos. So to cut the story short, nagkatotoo nga na yung Friend 1 niya ang nasagot ang kanyang panalangin at yung Friend 2 hindi nasagot ang kanyang panalangin. So sumunod po yung Friend 2 niya sa kanya kasi nagkaroon sila ng agreement na kung sino ang nasagot ang kanyang panalangin ay susunod sa kanya. Ano ba ang mga idols ng Friend 2 na to? Kung bakit siya hindi naniniwala sa totoong Diyos? So basahin natin sa Isaiah 42:8. Sabi niya dito, I am the Lord, that is my name. I will not give glory to another or praise to idols. Pag mabasa natin in Judges 17, there is a story of Micah and the Levite. Ito yung panahon na yun na wala na silang leader. Kasi that time, patay na si Samson. Di ba binulag siya hanggang time na namatay siya. So, itong time na to, wala silang leader. So, they are under the hands of the Philistines. So, itong mga Israelite na to, wala silang na-occupy ng ibang mga tribes. So, this time na they are looking for a place to settle. So, si Levite na galing sa Judah, na napunta siya sa bahay ni Micah. Ang istorya kasi nito, si Micah ay gumawa siya ng mga idols. At yung time na to, they are doing what is right in their eyes but not right in the eyes of God. So, gumawa siya ng idols. Tapos, tamang-tama naman na si itong Levite na to, looking for a place to settle. At napunta siya sa bahay ni Micah. So, kinuha siya ni Micah, ginawa siyang priest aside sa mga idols nila. Kasi noon talaga mga Levites, mga priests. So, nung ginawa siyang priest, itong mga ibang tribes din na sa tribe ni Danites, ang tawag sa kanila, they are looking also a place to settle. So, ninakaw nila itong, napunta sila sa bahay ni Micah at ninakaw itong mga idols niya at saka kinuhas yung Levite at ginawa din nilang priest. Itong Levite na to. So the Israelites do what is not pleasing into the eyes of God.
So the Lord said, sabi naman ng nabasa natin, He will not give His glory to anyone or His praise to idols. So God cannot bless idolatrous worshipers or idolatrous worship. Hindi po i-bless ni Lord yung mga idolatrous worship, yung mga even if it is performed by 1,000 Levites. Kasi sabi ni Micah, kung baka si Lord ma-please sa kanya kasi andyan ang Levite sa kanya. So, kaya kinuha niya si yung Levite na maging priest niya. So, God cannot bless idolatrous worship even if it is performed by 1,000 Levites. Or 1,000 Levite priests. So, we may think, oh, hindi ko naman ginagawa yun. Hindi naman ako idol worshipper. Kaya hindi ako naman ako nag-worship ng idol. Siguro sabi natin, I'm not doing that thing. And yet, we fall down before a statue. So, ano to pa itong mga idols na to? Could be our time. Oh, sinabi natin, I have yung mga time na yun na gusto nating makipag-fellowship sa Lord. Pero, yung time natin na yun, napupunta na sa kabisihan natin na, oh, gusto ko nang matapos tong gawain na to. Hanggang nawala na yung time na to. Alam nyo ba, ang napaka-cunning, napaka-galing talaga ng kaaway natin, na spiritually na gumagawa siya ng mga paraan para tayo malihis sa ating Diyos. At yung paraan na ginawa ng at paraan na yon, yun yung nagiging idol na natin na hindi natin napapansin na unti-unti po tayo na wala po tayong oras sa Panginoon ng time natin ay napupunta sa mga bagay na kinabisihan natin hanggang sa tayo ay ma-fall into sin at hindi po nalulugod ang Diyos. Ano pa ba? Sabi nga natin, time is gold. Yes, time is gold on earth. But time is eternal when we spend it to God. Ano pa yung mga idols natin? What keep us away from God? Anything that keep us away from God. It could be our well-kept farms. It could be our new machineries, mga new gadgets, mga could be our modern houses. Oh, hindi ako pwedeng umalis sa bahay na to during time na to kasi during Sundays baka manakaw tong bahay. Oh, may time po sa amin that time yung wala yung open house, wala pa kaming lock sa bahay. Parang pag aalis kami pupunta sa church na sabi, iniisip ko na yung bahay baka may lalo na kung may naiwang vulnerable doon. So, mananakaw. So, anyway, hindi po at least pumunta pa rin ako sa church. Pero yung isip ko na sa bahay na hindi nakalak. So, kasi ang bahay namin before hindi secured eh. Kahit may lock siya, pwedeng masira. So, ano pa ba? Yung mga modern houses natin, yung mga late models na vehicles, yung mga kung ano-ano na, anong tawag doon tayo na-attract. So, ano pa yung mga could be money or business. So, anything that comes between us and God can become an idol. So, can be also katamaran minsan eh. Kasi, instead na manalangin tayo, ay, tinatamad na ako. Bukas na lang. And it happens to me all the time. Na, ano, kaya nag-iisip po ako kung nawala na yung time ko before na I have to wake up very early to pray. But I make sure that I have still time for the Lord. So yun yung mga ganun, mga yun na nag-stops ng ating communication sa ating Diyos. Sabi nga, anything that keeps you away from God, taking your time with God, stopping your fellowship to God, freezing your spiritual growth is an idol.
So, how will we overcome this? In Deuteronomy 7, sinabi dito na ginawa nila na binilin sa kanila kasi the Lord will punish them if they will not do this. So, ano gagawin nila? So, for their idols is to break down their idols, the art, break down their altars, smash their sacred stones, cut down their Asherah poles, and burn idols in fire. So, yun po yung pinilin sa kanila na gawin. So, then, this is what also we will do. We will smash it, we will destroy it, we will break it, we will cut it, and burn it. Hayaan natin na ang umaalab na pag-ibig natin sa Diyos at gawin ang gusto niya araw-araw. So let us do what the Lord's will in our lives daily. Na yung fire ng ating pagmamahal sa Panginoon ang siyang that it will burn the idols in us that keeping us away from the Lord. Hindi ko po sinasabi na literal na sunugin natin ang mga farms, mga ano, ari-arian natin, mga yung mga businesses natin, money, kasi sila ang nag-stop sa atin in communicating the Lord, in fellowshipping with the Lord. So yung desire po natin sa mga ito ang siyang nagpapatigil sa ating pagpe-fellowship sa ating Panginoon o nag-stop, hindi tayo nagkakaroon ng time sa Panginoon kasi dito tayo nakatuon sa bagay na mga to. So that we will burn that desire and we will have that desire also. That desire, the same desire to the Lord. Yung desire natin na yun at ibalin natin sa ating Panginoong Hesukristo. So, meron po akong kwento na dalawang dalaga na businesswoman dito sa Baguio. Narinig ko rin po sa mga isa sa mga preachings o isa sa mga preachers na nagsabi nito na tutok na tutok sila sa mga business nila hanggang itong pastor nila, imagine na Christian po sila, but itong pastor nila, in-advisean sila na dumalo sa Sunday, na ilaan yung Sunday na the Lord gave us 6 days to work, but Sunday is for the Lord. So mabait naman itong mga dalawang dalaga at tinupad nila yung sinabi ng pastor. So, days passed at nag-compute sila na parang dumadami yung income nila. So, nakita nila na yung 7 days work nila is na doble sa 6 days na trabaho nila. Na nakita nila na the Lord is pleased, so the Lord blessed them. Hindi yung that they show their love in doing what's God's will in their lives. Pag tayo po ay inuuna natin ang Diyos, He will be pleased and we will be blessed. Sabi ni Wilmer Beachy, if anything comes between you and God, that is closer to you than God. So let us close this devotion in prayer. Forever living God, you're from the ends of the earth. You go down to the sea and all that is in it. Blot out our transgressions for your own sake and remember our sins no more. Burn the idols we have in our hearts and in our minds. Help us to conquer the devil's scheme to deprive us of pure worship of the one true God, you, O Lord. Thank you, Lord, for your word that keeps reminding us to do what is right in your eyes. Help us, O Lord, to be faithful to you and to remove anything that blocks our fellowship with you. Strengthen us, Lord, day by day to walk in righteousness, that on that day, as we stand in judgment, we will be blamed.
will be blameless, O God, and we will reign with you forever. So this we pray in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen.